Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Helen mula sa Hong Kong. Narito ang laman ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, pagkakita ko pa lang sa email address ninyo sa YouTube, hindi na ako nagdalawang isip na nag-email. Isa ako sa mga taga-subaybay ng programang ito noong naririnig pa sa radyo. Ang alam ko, talagang nawala na ang programang ito, kaya masaya ako nung natagpuan ko ito sa internet. Sana mabigyan din ng pagkakataong maisabuhay sa programang ito ang aking karanasang hinding-hindi ko makakalimutan. Nay! Nailabas mo na ba yung pinadala ko? Oo, anak. Hindi ka ba talaga uuwi sa birthday ni Johnny? Pasensya na po, Inay. Pero hindi ako pinauwi ng amo ko. Ganun pa, anak. 8 taon pa lang si Julie nung nag-abroad ka. 16 na siya ngayong kaarawan niya. Hindi ka pa rin ba uuwi? Sinabi ko na ang rason sa'yo, Nay. Isa pa, nandyan naman kayo. Pati nga pinsan niya nandyan sa Pilipinas. Mahirap namang magpumilit akong umuwi. Baka tanggalin ako ng employer ko. Napakabait pa naman nila sa akin. Helen, anak. Alam ko naman na hindi niyo pababayaan ang anak ko, Inay. Bahala na kayo sa kanya. Hindi bale. Nandyan naman ang mga pinsan niya. Dadagdagan ko na lang ang ipapadala ko. Kung gusto nyo,
Imbitahin nyo lahat, pati mga kapitbahay natin dyan. Anak, kulang ang pinapadala mo. Binata na si Junie. Matanda na rin ako. Mas mabuti pa siguro. Parang awan nyo na, inay. Tama na. Pagtsagaan mo munang alagaan ng anak ko habang nandito ako sa abroad. I give you money, Helen. Just stay, okay? Sir, I need to go home. My family needs me. I give you a lot of money. Just don't go home. My family need you here. But sir, Please, Helen, don't leave. Helen, I'm begging you. Don't go home. how much money will you give me, sir? Lot. Just don't go home, huh? Okay, I will not go home anymore. But you have to give me the money now. I need the money now, sir. Bilib ako sa'yo, Helen. Alam mong lambingin ang mga amo natin. Ako pa, Kuya Lauro? Oh, ayan ka na naman. Huwag mo na akong tawaging kuya. Lauro na lang. Matagal na tayo dito. Hindi ka pa ba sanay na tawagin ako sa aking pangalan? Sa bagay, kahit mas matanda ka sa akin, hindi halata sa itsura dahil mukha kang bata. Talaga? At bagay tayo. Ayan ka na naman. Siningit mo na naman yan. Totoo naman, di ba? Bagay na bagay tayo, Helen. Ikaw talaga. Lagi mo na lang sinasabi sa akin yan. Dahil yan ang totoo. Wala naman sigurong masama, di ba? Huwag na nating pigilan ang mga damdamin natin, Helen. Ano ka ba? Pero natatakot akong malaman ng mga amo natin kung sakaling magkarelasyon tayo. Ilihim natin. Hindi nila dapat malaman na may relasyon tayo. Baka paalisin tayo. Mababait sila. Kaya nga tayo nagtagal dito, di ba? Kaya dapat lang na hindi nila malaman ang totoo. Mas matanda sa akin si Lauro, pero hindi mo yun mapapansin dahil ismarte siya at napakabata ng kanyang anyo. Sa totoo lang, nadatnan ko na siya dito, Ate Emmy. Inaliw niya ako kaya hindi ako na homesick. Ang hindi ko alam kung anong klaseng buhay ang iniwanan niya sa Pilipinas dahil hindi naman siya nagkukwento. Nagkaroon kami ng relasyon, kaya naging masaya ako dito sa aking kinaroroonan. Ang hindi ko alam, ganito na pala ang nangyayari sa Pilipinas. Ano ka ba naman, Apo? Bata ka pa, pero marunong ka nang uminom. Ano bang pakialam nyo? Ha? Bakit naman ganyan ka magsalita? Paano? Pakialamera kasi kayo. Ano? Hindi ako nakikialam, Apo. Itinatama lang kita.
dahil hindi mo na alam ang ginagawa mo. Bakit kayo? Alam ba niyo ang ginagawa niyo? Wala naman kayong ginagawang tama, di ba? Bakit hindi niyo ibigay sa akin ang lahat ng pera kong pinapadala ng nanay ko? Kung ibibigay ko sa iyo lahat, ano pa ang gagastusin mo sa pag-aaral mo? Bakit? Ang akala niyo ba pumapasok pa ako? Anong ibig mong sabihin, Junie? Sabihin mo sa akin. Bakit ko naman sasabihin sa inyo? Ang dami niyong alam pero wala naman kayong kwenta. Isang buwan tayong makakarelax, Helen. Solo natin itong bahay dahil nagbakasyon ang mga amo natin. Tama ka, Lauro. Pero mag-iingat tayo. Mahirap na. Baka may masabi ang mga amo natin. Huwag kang mag-alala. Kumilos ka lang ng normal. Lalo na sa may sala dahil may CCTV doon. Tama ka. Gawin na lang natin kung ano ang mga trabaho natin dito. Siyempre naman. Ayaw ng mga amo natin ng tamad. Mahirap na. Baka dyan pa tayo masira sa kanila. Hindi lang yan, Lauro. Kapag kaharap natin ang mga kapwa nating Pilipino, ayaw kong mahalata nilang may relasyon tayo. Bakit, Helen? Ikinahihiya mo ba ako? Hindi naman. Pero mas mabuti na ang ganyan para sigurado. Alam mo naman, minsan, kapwa nating Pilipino ang maninira sa atin dito. Sa bagay, may punto ka dyan. Sige, sang-ayon ako sa gusto mo. Ha? Si Inay ang tumatawag. Hello, Nay. Ako ito, hindi si Lola. Oh, Junie, ikaw pala. Asan ang lola mo? Ba't ikaw ang tumawag? Ayoko kasing marinig ni Lola ang pag-usapan natin. Bakit, Junie? Nay, pinagdadamutan ako ni Lola ng pera. Ha? Bakit mo naman nasabi yan? Tinitipid niya ako. Hindi ko na mabili ang mga projects ko sa school. Nakakahiya na sa mga kaklase ko. Ano? Tsaka bilhan mo naman ako ng motor, Nay. Halos lahat ng mga kaklase ko, may motor na sila. Pero wag mong sasabihin kay Lola, ha? Padalhan mo naman ako ng pambili ng motor, Nay. Para lalo kong pag-igihan ng pag-aaral ko. Oo na. Magpapadala ako kay Auntie Janet mo. Sa kanya mo kunin ang pambili mo ng motor at kung ano pang mga pangangailangan mo. Pumayag ako sa gusto ni Junie nang hindi man lang sumangguni sa aking ina, Ate Emmy. Inaamin ko na ang pagiging dalagang ina ko ang dahilan kung bakit ako ng ibang bansa. Nahihiya ako sa ginawa ko. At inaamin ko na si Inay ang talagang nag-aasikaso kay Junie. Minsang tumawag sa akin si Inay, kapansin-pansin ang pagpuna niya sa akin. Bakit ganyan kayo magsalita sa akin ngayon, Inay? Alam kong hindi mo aaminin, pero sigurado ako. Ikaw ang nagpadala ng pinambili ni Junie ng motor.
Sinabi ko naman sa inyo, huwag nyo nang problemahin ang pagmumotor ni Junie. Helen, anak, mas mabuti pang umuwi ka na dito sa Pilipinas at ikaw ang umasikaso sa anak mo. Hindi ko na siya kayang alagaan. Ano ba naman kayo, inay? Parang hindi nyo apo si Junie. Alam mong mahalaga sa akin ang anak mo, Helen. Minahal ko siya higit pa sa pagmamahal mo sa kanya. Ha? Pero hindi ko na siya kayang disiplinahin dahil inispoil mo siya. Parang awa mo na, inay. Tama na. Ayoko nang pag-usapan yan. Alam mo, Helen, 1 linggo na kitang napapansin. Hindi ka mapakali. May problema ba? Wala naman, Lauro. Siguro, iniisip mo ang pamilya mo sa Pilipinas, ano? Hindi ko ipagkakaila. Matagal na kasing hindi tumatawag sa akin si inay. Ikaw naman. Relax ka lang. Hindi ka na nasanay sa mga iniwan mo sa Pilipinas. Maiisip ka lang nila pag may kailangan sila. Hindi ganun si inay. Alam kong nasaktan siya dahil sa mga nasabi ko sa kanya nung huling tumawag siya sa akin. Masasanay ka rin, Helen. Matagal ka na dito. Kaya... Yung cellphone ko yun. Sandali lang. Sagutin ko lang. Anong nangyari, inay? Ba't kayo umiiyak na tumawag sa akin? Nangyari na ang kinatatakutan ko. Matigas kasi ang ulo mo, Helen. Inay, anong kinatatakutan ang sinasabi nyo? Anong nangyari? Bakit kayo umiiyak? Si Junie, na-disgrasya sa motor. Ano? Umuwi ka na, Helen. Alang-alang kay Junie. Umuwi ka na, anak. Opo, inay. Hintayin niyo ako. Uuwi ako. Pinilit kong umuwi, Ate Emmy, para makita ang anak ko. Pagdating ko sa Pilipinas, nalaman ko lahat ang ginagawa ni Junie, lalo na ang paghinto niya sa pag-aaral. Naging suwail talaga si Junie at napabarkada. Ang masakit, naputol ang paa ng anak ko dahil sa isang aksidente sa motor. At doon ko lang naramdaman na mahalaga sa akin ang anak ko kahit labag sa kalooban ko noong ipinanganak ko siya. Dahil sa nangyari sa kanya, lalo kong pinag-igihan ang pagtatrabaho ko dito sa ibayong dagat para sa pamilya ko. Pero nag-iingat na ako ngayon. Hiniwalayan ko na rin si Lauro para mag-focus sa trabaho. Dahil ang gusto ko, kapag nakaipon na ako, uuwi na ako sa Pilipinas para makasama ang anak
at ang nanay ko. Ito ang kwento ko, Ate Emmy. Lubos na gumagalang, Helen. Helen, nakakalungkot isipin na kailangan pang may mangyari sa anak mo bago mo siya bigyan ng pansin. Pero sa kabilang banda, alam kong natauhan ka na dahil sa mga nangyari. Ang mahalaga, hindi pa huli ang lahat. At alam kong makakabawi ka pa sa pagkukulang mo sa kanya. Maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsusunod